mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, sa Lawas Karo, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Maligwa si Agaw na Martes, Pangasinan, Dagupan. Wadjala so Saray Balitan Matua. Sa ikabusol na Saray MBTF managbalitay tila tan fake news. SBM Saray Balitan Matua. Yaon sasabid kasiksikanan nyo Lunes hanggang Biyernes. Kaya rin sa iliknay balay ng kapaborito RJ Jimenez. Nakaulop yung lamat. Edsain Agaw. Agaw na Miyerkules sa tatang tanagagik petsa 26 bulan na Agosto taon 2026. Sa ilawas yun kaaro kapaborito yung JCB Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at the technical side, si Mr. E&D Engineer Nixon Dakal. Medyo maabig so kipapasan na panahon natin, mga kapaborito, although patuloy ang banta ng malakas na ulan sa Luzon dahil po sa epekto ng southwest monsoon o kaya habagat. At naglabas po ang pag-asa ng heavy rainfall outlook para sa August 26 to 27. At may mga lugar na nagpatupad pa rin ng suspension ng klase dahil sa masamang panahon at pagbaha. Diyan syudad tayong Dagupan balot, singa ang gapulay na ilaluan tayong solusyon o paggawa ng paraan. Tapyan makaimwas timot at tinaon-taon lang dolapya sasakbatan na balang sinansakayad si katayo. Akin panyo, akin tanibagatitan. No agak nalilingo mga kapaborito mismo si Mayor Belente Fernandez o ang ikwan. Sa ikwan to ugawak ni at unyala so kipapasa na Dagupan niya talagang nadudulap kwanto. Which is at the back of my mind is a clear message to everyone na we have to live with it. Na tayo ay talagang binabaha tuwing panahon ng tag-ulan.
In fact, katatang tanagagik, ipapalima tula at sari totoo, lalo at sari business establishments, si karalay makaulay na antigawon to save themselves, their business from getting drowned sa dalap because the city, according to Mayor Bilente Fernandez, the city cannot afford to replicate yung ginawa ng St. John Cathedral na magkaroon ng sarili nitong cistern. Well, of course, we cannot really replicate yung sistema because iba po yung area ng Dagupan compared to the area of the St. John Cathedral, Yamulmulag at Tatang Tanagagik. And probably, walang pwedeng gawing cistern na area dito sa lungsod ng Dagupan. Pero may kay pa. What about converting a part of the city plaza as a cistern area? Pwede, di ba? And then from that area, mangikarga tayo na sa may machine yaman sapsap na danom, itaboy ito natin at Pantal River. Hindi ba pwede yun? At any rate, para sa Dagupan City, alam naman natin na hindi sapat ang isang proyekto lang gaya ng road elevation o kaya dredging. Siya sa ating dredging ni pigaralan taon niya wad tantay dredging machine at yakatambay at Pantal River ang ganatan mandi dredging ni. Noong gagalaw sa kwandalantiray expert, ang problema ay yung kombinasyon ng mababang elevation, high tide, malakas na ulan, barado o insufficient na drainage, mababaw na ilog at creeks, at kulang ng pumping station o flood control infrastructure. Si Katutan sa mismong rekomendasyon na sa may Flood Mitigation Commission ng Sama ng 2019 na dapat meron tayong dike, may floodgates, may pumping stations, may dredging at rehabilitation ng mga waterways. Pero sa Kwanda Motlante, that's about a year ago, many years ago na. So we have to update yung ating plano. Kaya lang, mukhang sinusuko na nila yung Bataan at Tatang Tanagagik, mukhang wala na silang maisip na paraan. Pero no nanunutan nyo at Tatang Tanagagik, mismo si Councilor Chito Samson sa ikwanto, dapat magkaroon tayo ng flood master plan, which is a must. Sana, anto at Tatang Tanagagik, one of the recommendations ng mga experts, gumawa muna tayo ng isang tunay na flood master plan. Yung updated, dapat meron tayong updated topographic, elevation map, flood depth map, at drainage flow map ng buong lungsod. Kailangang malaman kung saan nanggagaling ang tubig, saan ito naiipon, at saan dapat palabasin. Ito rin ang isa sa mga pangunahing kakulangan na nakita ng 2019 Flood Mitigation Commission, Agauntan. Singadya downtown area. Yung bahagi ng pagbaba ng tulay, Agauntan na Tatang Tanagagik. Yan yung mga area talagang underwater. Kaya kung saan yung may area underwater, alam na natin kung saan natin, ano ang dapat natin gawin at saan natin palalabasin yung tubig. Agauntan na Tatang Tanagagik. Mikadwa, dapat sa Kwanda i-complete yung drainage network, hindi lang ang mga main roads or i-connect. Ano ha? Sa Kwanda, walang silbi ang mataas na pangunahing kalsada kung ang tubig mula sa side streets ay walang maayos na daanan papunta sa pangunahing drainage. So, kailangan magkakonekta yung drainage mula sa bahay, sa barangay street, sa main drainage, pumping station, creek, river. Pangalan ko lang ihemplo at Tatang Tanagagik, di tanay at barangay Laman o Lumboy ni. Barangay Lumboy, may dadalanan Mindalan, ang gapoy drainage system to.
kanyan atipon so danum uddalan, yano alarm agla makadalan iri ang kakulag yaluluganan. Pero no walay drainage tuman, untaboy at sa may drainage system na provincial road. Kwanta no provincial road man to ya untaboy di man ad ilog. Ikat kumon iman niya dalan, nagkalalad sarayan panahon. But unfortunately, wala po kasing drainage system, karsada labat so ginawa da. So next time when you make a road, i-connect nyo na po, i-integrate nyo na po yung drainage system. Ano pa ang recommendation? Magtayo ng strategic pumping stations. Agawan dad aromya lugar, dad Metro Manila. Bakit hindi natin pwedeng gawin sa lungsod ng Dagupan? Hindi naman natin sinasabi na kaimbuasan at nagawalan tampol irarat. Hindi. It will take years. Siyempre, kailangan tayo pundo atatang tanagagi. So therefore, kailangan natin na magandang planning. Hindi po tayo nagmamagaling, hindi po tayo engineer. Pero yun kasi yung sinasabi ng mga experts. Agaw tanatatan tanagagi. Magkaroon tayo ng maayos na flood mitigation plan. Agaw tanatatan tanag o flood master plan. Tapos jaruntan, makaiwas tayo unyaran tinaon-taon layaw, no unyaran panaon, nadudulap tayo. Kaskasi, iray tutuo, kaskasi, iray ugugaw, agira makaurong, kaskasi, mat iray negosyante, agira makapanegosyo. And we know it naman na kung walang negosyo, wala rin kita ang lungsod agauntan. Siyempre, the government derives its money from the tax. Agaw tanatatang tananggagik. No, ang gapi mambayar na tax, ang gapi kwarta gobyerno. Aga makagalaw sa gobyerno, no, ang gapi kwarta tumad, agaw tan. Planning lang po. Pakinggan nyo po sila. Planning. Let's have a flood tawag to yata itong tanagagik flood nakartulaman na yun flood mapping yan ang flood master plan dapat meron tayong flood master plan tapyan this year sugawon tayo on the second year sugawon tayo so di ba yung iba 10 years it took them 10 years. Yun na nga lang programang inintroduce ni former Mayor Cesar T. Quiambao Jad Balina Bayambang to uplift poverty at Bayambang. It's a 10-year program. So step by step. Of course, hindi natin makukuha yan for a day at loob na sa Quiago. Pero pag may plano tayong sinusundan, baka it might work. Ang importante, meron tayong flood master plan na susundin natin year after year. At sino man ang mga pong mayor, sino man ang susunod na mayor, yun din ang kanyang susundan na i-implement step by step. Agaw tanatatang tanagagi. Then let's have a flood control command center. Na siyang mamamahala sa pagbubukas ng mga floodgates, yung pumping stations. Sabi nga natin, kaya ng ibang LGUs, bakit hindi kaya ng Dagupan? Malaki rin naman ang kinikita ng Dagupan. Agaw tanatatang tanagagi. Kaya kailangan lang natin dapat malinaw sa atin, meron tayong mapa na sinusundan, meron tayong plano na ini-implement yearly hanggang sa matapos lahat ng mga nasa plano and then makikita natin how it will work. Makikita na natin kung maayos o hindi yung pagpaplano.
Sa St. John Cathedral mismo, Agauntan. Hindi naman isang iglap lang tapos na yung kanilang problema. Hindi. It took them months also. Months. Ilang buwan bago nila natapos at tignan nyo ang nangyari. Kaya sabi nga ni Monsignor Manning Bravo, may paraan. Bakit natin sinusuko na? Bakit hindi tayo mag-isip ng paraan? Bakit sumusuko na tayo at satisfied na tayo sa tanon o gawa ni nadadala malay syudad na dagupan kwan. O isa pa, pwede tayong makipagtulungan sa other LGUs. Like Calasiao, Santa Barbara, yung pa mga connecting towns na pwede nating makatulungan para ma-resolve yung problema sa pagbaha tulad ng Santa Barbara at Calasiao. 'Di ba sinasabi natin lagi yung mga tubig nagnagaling ng Santa Barbara pumupunta ng Calasiao and from Calasiao to Dagupan City. So nagiging parang sinasabi natin catch basin tayo. So will we just satisfy ourselves na sabihin natin na kasi tayo ay catch basin? Ganun na lang ba yun? Pwede bang ang mindset natin is, mayroon pang paraan. May magagawa pa tayo. So what should we do? Anong dapat natin gawin? Pwede bang wag nating isipin na, kasi nanogawa niyo, unyala sa kipapase dagupan, pwede bang mag-isip naman tayo ng something na magagawa po natin na isang paraan. Wag na nating sabihin yung, nanogawak ni unyalan talaga sa sitwasyon na dagupan na dudulap kwan. Sa ibang bansa nagawa nila na malabanan yung epekto ng flood sa kanilang bansa. Bakit hindi natin kayang gawin? Kaya nga binigyan tayo ng Lord, hinidan tayo na Diyos na katawan na brain, utak, para makapag-isip tayo ng paraan. Agaon tanatatang tanagagig. Pero kung close na yung mindset, sa mga ganitong idea, siguro what we need is perhaps a leader who is willing to take the risk of investing in this program, na someone who has the heart and the conviction of saving the city from becoming a ghost city. Agaw tanatatang tanagagig, Ay, mapapabuntong hininga ka na lang. Tuloy na ba ang BSKA o sa 2028 pa? Ito po yung pinakabagong development Inaprubahan na po ng Senate Committee on Local Government ang panukalang ipagpaliban ang November 2026 BSKA. Kasama rito ang Senate Bill number 2067 ni Senador Amy Marcos na naglalayong ipagpaliban ang BSKA na nakatakda sa November 2, 2026. Naaprubahan din ng committee ang panukalang 5-year fixed term para sa barangay at SK officials ni Senador Francis Chis Escudero. Ang mga panukala ay kailangan pa ring dumaan sa Senate plenary at sa proseso ng Kamara bago maging batas. So dadaan pa rin po yan sa kamay ng mga mambabatas po natin. Very interesting lang yung proposal ni Senador Chis Escudero, yung Senate Bill number 2387, an act setting the term of office of barangay and SK officials and other purposes. At na kung saan layunin na ng panukala na gawing 5 taon ang termino ng mga halal na barangay at SK officials. So from 4 years magiging 5 years at yung kanilang implementation
from 2026 to 2028, sumapektuhan yung eleksyon ng barangay at SK. Ito ha. And then pagka na-implement po yan, every 5 years na po yung eleksyon sa barangay at SK. Pero may term limit pa rin po yan. May term limit pa rin po yan hanggang 3 sunod-sunod na termino lamang para sa mga kapitan at kagawad. Pero sa mga sangguniang kabataan, 1 termino lang po yan. So, ang tanong ngayon, paano yung mga incumbent? Ang sabi ni Senador Chis Escudero, kahit madagdagan ng 2 taon ng kasalukuyang termino, 1 buong termino pa rin ang bilang nito. Kung nasa 3 sunod-sunod na termino na sa parehong posisyon, hindi na maaring tumakbo sa parehong posisyon sa 2028 barangay and SK election. Just in case na maaprubahan. So bakit 5 taon? Ang paliwanag po dyan ni Senador Chis Escudero, number 1, layunin nitong magkaroon ng mas tuloy-tuloy at matatag na pamamahala sa barangay. Pangalawa, layunin nitong bigyan ng sapat na panahon ang mga opisyal para maisagawa ang mga community development initiatives. Pangatlo, layunin din po nitong mabawasan ang pagkaantala sa pamamahala ng nadulot ng madalas na pagsasagawa ng eleksyon. At pang-4, layunin nitong bigyan ng pagkakataon ng mga lokal na opisyal ng mas makapag-focus sa serbisyo publiko kaysa sa electoral cycle. So ito, panukala pa lang po ito mga kapaborito, Antua. At tatandahan po natin, hindi pa rin po kansilado o opisyal na postpone ang November 2 election. Sa ngayon, November 2, 2026 pa rin ang official election date at patuloy ang paghahanda ng Commission on Elections o COMELEC na kung saan mayroon na ring official na election calendar para sa November 2 election. At kung ang COMELEC ang tatanungin, siyempre gusto nila na magkaroon ng desisyon ang Congress bago mag-September 2026. So alagaran tayo. Kani ilang araw na lang magse-September na. So papasok na muli tayo sa Burr months na tinatawag. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, nais nilang malaman na pinakamababa bago 2 linggo ng September kung matutuloy ang BSKA. Mahalaga ito dahil nakatakda ang filing ng Certificates of Candidacy sa September 28 hanggang October 5. Taninatan nila ba't at ating tanagagik balagla so gagastusan na COMELEC. Alam niyo ba kung ilan na po nagastos ng COMELEC sa paghahanda po ng BSKA? Tinatayang 8 billion pesos na po. Ang nagastos ng COMELEC para sa preparasyon, kabilang ang election materials at printing. At ang kabuuang budget para sa BSKA ay nasa 19.57 billion pesos. Kung ipagpapaliban, maaring mangangailangan na muli ng karagdagang pundo. Bakit kasi gusto nilang ipagpaliban? Kabilang po kasi sa mga dahilan na binabanggit ng mga proponents ang economic situation, epekto ng Middle East crisis, energy concerns, natural disasters at logistical considerations. May mga House bills ding naghahangad na ilipat ang halalan sa 2027 o 2028. Pero may malaking constitutional o legal issue po yan. Ito po yung mas mahalagang punto. Hindi simpleng desisyon ng Congress ang postponement. May naunang Supreme Court ruling sa Makalintal case na mahalagang gabay sa usapin ng pagpapaliban ng barangay elections. Mismong House Committee ay nagsabing isinasaalang-alang nila ang ruling upang maiwasan ang panibagong constitutional challenge. Mayroon ding pagtutol mula sa NAMFREL na nananawagan na ituloy ang November 2 BSKA sa halip na muling ipagpaliban. Pero ang malinaw, wag muna nating ituring na postpone ang barangay at SK election.
maghanda lamang po tayo dahil na parang matutuloy ang November 2 election habang hinihintay ang final action ng Congress. At hindi pa yan. After ng Congress sa Malacanang pa. Dahil bago maging batas po yan, pipirmahan muna ni Pangulong BBM. SBM, Saray Balitan Matwa, sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tila, tan fake news. Suntuloy, kaya rin ninasarin pakabat, tan paimano, malalapunid Saray, manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Ang kapatid ng sinungaling ay magnanakaw. Ang puta-putang Iren Sunata. Hawak mo ang beat. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalaban. At paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang
bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglunsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, sa Lawas Karo, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. Tuloy-tuloy so Saray Balitan Matua. SBM sa ikabusul na Saray MBTF managbalitay tilatan fake news. Kaulop Kantabayo ni sa ilawas yon karo kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Alas 9:36 la sa oras sa ating tanagagik. Hello, good morning kay Madam Chris Rax, kay Sir Manny. Nesay kwanto yamanayay ni aga kasi undengel si B kwanto sobray knowledge to kwanto. Happy birthday nga pala kay Seferina Caballero. Seferina, happy birthday Likewise, happy birthday rin po kay Bayambang Mayor Nina Kiambao. Birthday po nila ngayon. Happy birthday po, Mayora. Wala may abasa kaya bali-balin mensahe ito. It's a love note coming from the former mayor. Former Mayor Cesar Kiambao. Yes, I want to jayat. My dearest Nina, in the quiet moments amid our work for Bayambang, I often watch you in awe, in thanking God for placing you in my life and in the lives of our people. Kwanto? Many know me as a firm and serious man, but you are the very heart that breathed life into everything we do. Ikaw ang totoong nagbibigay liwanag at sigla sa ating bayan. Your genuine warmth for our people leaves me humbled every single day.
Where others see challenges, you see lives to lift up. You have this extraordinary gift of making every single person feel seen, heard, and cared for. You are an incredible mother, filling our lives with warmth and grace despite the heavy responsibilities you carry. Napakaswerte ng ating mga anak sa iyo. Kwando, You are the heartbeat of our home, the soul of this administration and my entire world. No matter how tough the times get, I will always stand behind you as your protector and biggest fund. Keep shining and leading with your beautiful heart. Happy birthday, my niña Inararutaka. With all my love and devotion, Cesar. Very sweet, Well, anyway, wala tira tatong tanagagi kad saray matuan lik na ay bin malay. Wala may di parandaray ken Espanyol. Sa ikwanda tatong tanagagik mas bali tarde kinungka. O jad salitan Ingles, sa gabay ton ibagatan, better late than never. Okay. Akin natan tanibaga tayo. So, better late than never. Kaplasan kasi si Masabila, so Sara may ayuda, malala po at DSWD, Department of Social Welfare and Development Region 1 Office. At no natupot nyo, bakit better late than never? Well, simply because nung panahon na makmaksososay uran, adulap-dulap iray kabkaabungan, at sare aromya LGUs, they have already done their part of requesting sa office of the DSWD, yamangitan na sarara may kahon-kahon iran tulong at sari kabaluyanda. Balot jad bali na binmali kuanda, nga pa sila. Pero hindi na po kayo nga ngayon. Andyan na po, dumating na po yung tulong manlala po at DSWD. Kanyan, sa ikwanda at atong tanagagik, may liknaanda, makagkaibaglara kalamor, pitalaran dala kalamor, ya ang ganda sabi may puntos yan, abang lasla mo, may bayan muna bago sarili, kwanda. Natan si Mabila, sa ikwanda lang tito, people cannot, you cannot stop people from comparing notes anto agaw tanatang tanagagig. Maong ninansaman kwanda ta dumanan saman, dumamay serbisyong agad maasahan kwanda. Sa kwang ko bala ni bali tani wat tanla si Mabila, basta mas bali tarde kinungka. Now for clarifications, kapag ang isang LGU ay nag-request, lalong-lalo na sa DSWD, I think it's automatic na kung sino yung nag-request na LGU concern, direktang binabahagi na po ng DSWD ang tulong. Say, ako natalusan, siga makakaimi sa klalay nga natatang tanagagik, Say pakakaimisan ko, kita wala nite, singa, atutan drama, kita wala nite babagadan, diretso na sa ating bayan, hindi na dumaan sa kung anong opisina. May dinadaanan pa ba sa DS? Tanong nga natin sa DSWD, pag nag-request pa ang isang LGU, may dinadaanan pang dapat pampataniran nyo, tapian tanat mangitor kayo, nasa tay ayuda o direct talaya, no si pa may nan-request, itaryo lang tampulot si kara. Singa nadadraman iretutuod sa atan statement. But you see, the fact remains, maganggano manaya, tanangga irap na panag-request at DSWD na ayuda. Kanya sa itupot nasari tutuo natan, why did it take you a longer time to make the necessary move para mapanindigan ninyo ang bayan muna bago sarili? Why did it take you that time, that longer time, to make a request sa DSWD na magbigay naman sila ng ayuda sa inyong mga kababayan dito sa bayan ng Binmali? Magre-request lang naman pala .
Wala naman nang it involves no money, request lang pala eh, madali lang pala. Magbibigay din kaagad ang DSWD. Agaw tanatatang tanagagik. So why did it take you that longer time to make the necessary move? Si Katutan, so tapat datatan tanagagik, especially during the time na malakas ang bagsak ng ulan at mataas ang level ng tubig sa mga apektadong barangay. You know, at the back of their mind, antibabagada, siguro, atak-takot kayo sa may uran, atak-takot kayo matad sa may dilap kanyan, agyo tampol na evaluate no pigare kaukulan. Yun ba nun? Ganun ba yun? Isa pang tanong. Nagbutan la so DSWD, kapangitarla na say tulong. Say tulong man lapod kini, LGU. Di ba, wala may 20 million more or less ya pundo ya calamity fund na baloy? Tinatanong po nila ngayon, saan po ninyo gagastusin, gagamitin yung 20 million pesos na more or less na calamity fund ng bayan ng Binmalay? Tanong po nila yun ngayon ha. Meron ho ba talagang 20 million more or less na calamity fund ng Binmalay? Ang bilis lang naman pala, no ha? Madali lang pala mag-request sa DSWD. Di ba? Nitan lang tampol sa DSWD because of course DSWD is also aware. Is also aware, and I think DSWD has been waiting. Wala impormasyon niya sa kasabid si Katayo. Hinihintay lang namin yung request. Kwanda? Nang ninyo, plus si mabintampol sa tulong. Ganun lang pala kadali. Bakit hindi na tayo nag-request ng kasagsagan ng malalakas na ulan at mataas na level na tubig sa mga barangay? Antayo, mas makabuluhan pa yun na matanggap nila. Anatan, Simmabi, paano tayo panangibunog lamatay? Wala ni man salita lamat, yaman salita, ginawak la, kakaraw na tulong at DSWD parad si kayo. Inunata kayo. Tayo latan, kwan, ganun ba yon? May magsasalita ba ulit? Ipamimigay na. Tanong po nila yan ha. Now secondly, in fairness, doon sa councilor na nabanggit, and Binmali is well aware kung sino yung councilor na yon. Hindi na tayo magpapaligoy-ligoy. Binasa na po natin yan. In fairness to Councilor Ikong Francisco. Kasi nabanggit na naman yung tulong at atang tanagagik at satan. So sa may niiter, yan niiter, tulong yan niiter, at saray kabyangan na senior citizen, at sa may kasagsagan panang malalakas na buhos ng ulan. Meron po tayong binasa noon na post ni Councilor Ikong Francisco, at ito po yung sinasabi doon ni Councilor Ikong na dad sa may post to atatang tanagagik. I will read it again in toto. Walang labis, walang kulang. Kabaluyan, narito ang video kung paano po tayo sinisiraan sa gitna ng kalamidad. Imbes ibigay na agad ang kanilang pensyon, ay kailangan pa magsalita at manira ng isang tao. Masama na po ang panahon at masama na rin po ang nangyayari sa atin dahil sa patuloy na pagbaha at pag-ulan.
Ngunit may isa po tayong kababayan na imbis na karami natin ay ginagamit ang posisyon upang siraan po tayo. Noong nakaraang araw ay may tumawag po sa atin si Tita Elvira Bangsal Aquino na former OSCA head ng Binmaley na laging sinisiraan nitong nakaupong OSCA head na laging sinasabi niya na laging tulog ang mga senior noong sila pa ang nasa posisyon. Sila po ay tumawag po sa atin na humingi ng tulong na kung pwede mabigyan ang mga presidente ng mga senior citizens sa bawat barangay. Dahil 4 months na delay ang kanilang sahod, hindi pa nila nakukuha. Sabi ko naman, tatawagan ko. May tinawagan po siyang mataas na opisyal na ipakiusap na matulungan ng mga presidente. Agad naman pong tumulong at ang ating kausap kaya kinuha ko na ang mga food packs gamit ang aking sasakyan upang agad makatulong sa kanila. Ang gusto ko lang po ay makatulong, maihatid ang kaunting tulong galing sa taong nagmamalasakit, hindi ang mamulitika dahil matagal pa ang 2028 taliwas sa sinasabi ng OSCA head. Malinaw na malinaw ang aking motibo ang tumulong sa humihingi ng tulong dahil ganyan po ang aking pagkatao. Kilala po ang aming pamilya sa pagtulong dahil hindi naman po kami mayaman sa pera, ngunit mayaman sa pagtulong. Sana huwag nila siraan ang isang tao nang nais lang ay tumulong. Kahit ako rin, gusto ko lahat mabigyan, sino ang ayaw magbigay. Pinost ko po yan dahil gusto kong ipakita sa ating sponsor na napunta sa tamang tao ang aking hiningan ng tulong. Isa pa, nirespeto kita, pinatawagan kita kay Konsehal Mito Sison bago ko ipaabot yung ni-request ni Madam LB. Sana alam mo rin, rumispeto, binabahan ng ang ating bayan, imbis ayuda ang ibigay natin, paninira pa sa isang elected official ang ginagawa mo. So overall, matuto po tayo, huwag manira ng kapwa-tao o magpakalat ng fake news. Ako ba ang gumagamit para mamulitika o ikaw ang namumulitika magmula umpisa dahil kakandidato ka? Bakit hindi kami invited sa payout ng ating mahal nating senior citizens? Kami ang nag-approve ng pundo na tinatanggap nila na miyembro ako ng Committee on Senior Citizens. Bakit si Konsehal Mito Sison, siya mismo chairman, bakit hindi mo lang ma-invite? Dahil konsehal siya. So yun po yung post ni Councilor Ikong Francisco. At malinlinaw sa may ibabagato at atang tanagagik. Because of a request, and he acted on that request para maibigay yung kanilang request. Pero ang sinasabi nila ngayon, parang na-bypass daw sila. Sa totoo lang, they requested him privately. Yung mga tao, yung taong concerned din siya sa mga kapwa niya presidente. She being the former OSCA head, gusto rin niyang kahit papaano makatulong sa mga naging nakasama niya sa kanyang paninilbihan bilang OSCA head na kasalukuyan paling presidente ng kanilang organisasyon, Senior Citizens Organization, sa kanilang mga lugar. So, since wala pa silang natatanggap na ayuda or relief goods mula sa LGU concern, they acted on their own para makatulong sa mga senior citizens. Lalong-lalo na sa mga presidents dahil from time to time, pinapatawag po sila for a meeting doon sa bayan. Nagawang tanatang tanagaging.
So, para magkaroon naman sila ng kahit papaano during this time, siyempre, mahirap so kakakalmo and at their age, agaunta na tatin tanagagig, maganda rin na mabigyan mo sila ng relief goods or ayuda. So, that is a private matter na pinarating nila sa isang counselor. Unfortunately, yung counselor, may connection kasi. Nagaunta na tatin tanagagig. So, siguro sa kanyang kapasidad bilang isang individual at isang leader na rin ng isang ng probinsya, so yun namang pinag-requestan, nag-grant din kaagad, binigay din niya kaagad yung tulong. Agaunta na tatin tanagagig. Masama ba yun? Kailangan pa bang idaan? Selected naman. Kung maramihan sana, kung buong bayan sana ang bibigyan niya, of course, siguro, papaalam niya sa local government concern. Nagaunta na tatang tanagagik, yun personal request Pag personal request, at iilan lang bibigyan, bakit papaalam mo pa sa LGU concern? Tanong nga lang po mga kapaborito. Personal request po yun So personal request, kung sino yung nag-request personally, doon niya ibibigay. Yung nag-request naman, siya nang bahala magpapambigay doon sa mga ni-requestan niya. Agaunta na tatin tanagagig. If that is truly intended para sa bayan, then it should be coordinated sa LGU concern. Pero bakit hindi nila kinoordinate? Simply because madaling talusan na tatin tanagagig. Simply because personal request po yun. Hindi ho ba ganon? Bakit po kayo nanggagalaiti ngayon? Bakit po kayo sumasama ang loob? Lalong-lalo na doon sa taong kahit papaano nakatulong sa ilang individual sa inyong bayan. Ito po ang bahasan nila sa ganyang mga actuations. Sa totoo lang daw, kaya daw may nagre-react, may naghihimutok dyan, naghihimutok ang butsi niya, akatang tanagagik, simply because the fact remains na naunahan kayo. Dugande. Naunaan da kayo, yamangiter na ayuda. At dahil naunahan kayo, napahiya kayo, agauntan. Simply singa abalang imay bayan muna bago sarili, kwanda, agauntan. Yan na nga lang, ang dali-dali palang mag-request sa DSWD. Just give them the report. Ilan ng mga individual na nangangailangan ng tulong, ilan ang bibigyan ng ayuda, ibigay nyo lang ang report, mga names, addresses, kung hindi ho tayo nagkakamali, status, o statistics, magbigay lang kayo ng statistics sa DSWD. Andiyan na kaagad yung tulong. Walang maraming satsat. Because that is the duty and responsibility of DSWD, agontan. Nakahingi kayo kaagad ng tulong. Bakit hindi nyo na ginawa noon pa? Yun ang tanong nila ngayon. At sabi nga nila, did it hurt your ego, your pride? And it's another day. It's another Matuan, Sari Matuan Liknay, Binmalay. Binmalay, huwag kang susuko. Manindigan para sa maayos na bukas. Manindigan para sa isang serbisyong tunay na maasahan. There ain't no mountain too high to climb, and there ain't no mountain too heavy to move. Akalo pa kantabe lang ula sa ilawas yung karo kapaborito yung JCB, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at the technical side si Mr. E&D, Engineer Nixon Dakal. Antabayan ang susunod kagad ng punto por punto kay Atong Remo.
See you po bukas sa isa pang edisyon ng ating SBM Saray Balitan Matwa. Say kabusol na saray MBTF managbalita ay tilatan fake news. Dito lamang po yan sa number 1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Saan ka man papunta, saan ka man patungo, lagi kang naaalala sa iyong mga nagawa. Binago mo ang bayan, binigyan mo ng buhay, dahil sa paglilingkod mong agad maaasahan. Naging matibay ang bayan ng Binmali. Sige na, bumalik ka na, ikaw ang inaasahan. Ituloy mo ang iyong laban bilang ama ng ating bayan. Sige na, bumalik ka na, balikan mo ang Binmali. Muli mong iparamdam sa amin ang serbisyong agad maasahan. Ginising mo ang bayan, pinaunlad mo ang Binmali. Binigyan mo ng lakas at sigla na tunay na makulay ang iyong mga ginaway. Isang patunay na ang mahal mong bayan ay kaya mong ibangon sa isang serbisyong agad maaasahan. Sige na, bumalik ka na, ikaw ang inaasahan. Ituloy mo ang iyong laban bilang ama ng ating bayan. Sige na, bumalik ka na, balikan mo ang Binmali. Muli mong iparamdam sa amin na serbisyong agad maasahan. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, say lawas kaaro tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapuasan. SBM